sabi nila, pampagana raw yan. Ito ng ulam. Inihaw. Pranitong isda. Guys, wala na silang galang kumain. Guys, di ko na yata kakayanin ito. Pasensya ka na, Tisek. Manok lang naman madami. Hindi naman yung kanin. Parang di ko nakakayanin. Parang bibigay na. Marami nang masyadong kinain pala. Ano? Walang katapusang manok. Manok na naman. Mahal naman ang isda. Mas mahal pa nga ang isda sa manok. Manok sa buo magkano 17, 15, 14. Yung isda isang kilo 20. Yung bangos magkano 22, 25 pa nga eh. Kainin niyo yan. Ayoko na rin. Di ba Webes nga kahapon? Libre naman yung ulam namin. Imbis na isda, ang bibilin ko. Napunta ako sa Tamimi. 4 na pirasong leg, 10. Tapos, atay baluna, atay, alas baluna. Bumili ako. Di ba may tirang pansit may nilito akong pansit nung may kasamang Yung kinain natin. may kasamang sulanghon. Yun, niluto ni Kudo. Para-paraan lang. Ras. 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 Oo Alam mo, makakahuli kasi itong malalaking tilapia. Yung net, iharang mo ganyan, ang dami makakukuha. Yung pa dyan yung kanin, ayoko na. Yan, kung nahuli ka nga lang ng ano dyan, ikukulot ka. Siguro dyan. Alam mo, kakanyan-kanya ka mo, walang isda, ang dami niya, no? Oh, nandiyan yan yung malalaki, nandiyan yan sa gilid. Ayun, no? Pero mo, running yan, po, mo. Ano yan, running yan, alam mo, gawin mo ganyan, running yan. Iharang mo yung net mo dyan, at nasa tambak ka makukuha rin. Diba sa? Diba siya pansit na niluto? Masarap kumain pag taglamig. Masarap yung pansit sa amin. Pansit bato. Close mo na yan, ang dami na, haba na. Hindi yung ka lang yan. Bahala na yung mag-edit. 30 minutes lang yun. Balik ka. Yung video ninyo kanina, iba yun. Gawin ninyo isang content doon. Ito, isang content doon. Oo, mukbang to eh. Hey, Mukbang sa tabing ilaw ito. 30 minutes na ngayon. Mag-monetize o hindi, 30 minutes. Maganda rin yung ginawa ni... Sabi, kasi lahat naman talaga tayo mga kailangan. Ang hindi monetize, kailangan na watch hour. Tayo na monetize, kailangan natin yung ads. Para magkaroon tayo ng revenue. Yun, nagulat tayo. Nagpalipad rin na si Busa, nagpalipad rin si Busa ng Manda. Iso? Oo, hindi ko na ano yun, hindi ko yung napansin kasi nasa kabilang ano ako. Tapos, Idol Bacon, hindi mo makapagsalita. Ano gano'n? Okay. Nagbalik ko dun sa, ano, para magkaroon tayo ng Kita. revenue. Oo. Siguro nagulat ako. Nagpalipad dyan yung Masibusa, nagpalipad dyan si Boss Limandar. Iso? Oo. Hindi ko na ano yun, hindi ko yun napansin kasi nasa kabilang ano ako. Tapos,
Kaya doon Bicol, hindi makapagsalita. Ngayon ganun. Ano kaya yun? Pagbalik ko doon sa, ano ko, Nakita mo na. stream yard ko. Nakita ko may 500 ang palipad si boss. Si Joan. Sabi niya, kinita niya, okay lang tao. Sabi ko, pag naipon naman niya, marami. Ako hindi ako makapagpalipad kasi yung unang-unang wala akong ano, member lang. Walang bigas. Wala naman hindi kasi kapag wala ko lang ako tayo. Sahod na ka. Kaya, pag mga tayo, kaya mo kayo pagka tumawag ako, wala akong hindi ka. Hindi. Pagbigas mo si, alam mo, dapat magpagbigas si Kuya Mahal. Ang dami pang sermon. Kailangan may patong ng bigas na bibigay mo. Kaya ako bigyan, ito, padala mo rito, padala mo dyan, padala mo. Bakit naman? Basta ito padala mo. Magkano ba yan? 1,000 dahil dodobleng ko para dala ko sa'yo. So, ibig sabihin, nagpadala ka ng 1,000, magiging 2,000 yun. Ayan mo. Parang pupuntak mo. Sabi ko, i-drawing mo to. Sabi ko, manigaw sabi mo. Hindi, buti yung anak ko na hindi naman ano. Kasi pag sinabi ko, ate, padala mo ito sa kay ganito, padala mo kay ganyan. Okay, gano'n lang nila, hindi nagtatanong. Nagkataon nagbiroan sa LS ko. Nando doon si Charlotte tsaka si Carl, si Bunso. Nakaraan LS pa yun. Daddy, sumabi ka nga sa amin ng totoo. May asawa ka dyan. Sabi ko, ay wala. Kita mukha ko nasa YouTube kami. Saka kita niyo naman ako dito sa kwarto ako mag-isa. Saka yung babae na yung sinasabi nila, nasa bubay ako. Yung ano na tanong, nasa live ka. Hindi, message. Message lang. Kinabukasan na yun. Kasi nga, nakita nila. Malamig na. Tulap na. Wala yung maprestuhan ko. Okay, yung mga ano naman binigay nyo dito, doon na sila nakadaan. Papalakas ka na nun. Hindi ka naman pupuntahan para baspusin. Hindi ka sa atas kita, lapitan ka pa ng tambay doon. Okay guys, tapos na. Hanggang unta. Kaya guys, hanggang dito lang Ayan. aking video. Salamat po. Salamat, Sana nagustuhan ninyo ang aming pagmumukbang dito sa tabing ilog with kabatuhan. Ayun. Tabing ilog pero nasa ano no, disyerto nasa Nakita mo yan, ano yan? Bundok yan, bundok. Yan ang ilog. Tapos yan, kalsada na. Sa kabila niyan, bundok ulit. Bye guys! See you in my next vlog.